Hi, magandang araw mga ka-people. Welcome po ulit dito sa ating channel. So, in today's video, pag-usapan natin ang mga bangayan dyan sa politika, no? So, nag-aaway ngayon si Pangelo at si Noli de Castro regarding dyan sa issue ng waiver dyan sa Quadcom. Diba? Kung mapanood nyo kung saan nag-aaway si Duterte na halos magkaroon na ng sampalan dyan sa Quadcom, ano? Nung inamon ni dating Senator Trillanes yung bank waiver na pumirma si dating Pangulong Duterte. Na ang sabi niya, pipirmahan niya. Ano ang kapalit? Sampalin ko siya sa harap niyo. So yan sabi ng ating dating Pangulong Digong, ano. So ngayon nagkagulo sa Quadcom. Kung napanood niyo, I'm sure napanood niyo yan. So yan ang nangyari. So, ito naman ating butihing congressman ang nagsabi na huwag na ipagpabukas kung pwede niyo pong pirmahan, Mr. President, dating Pangulong Digong, na gawin na po natin ngayon yan, pirmahan na po natin yan. Doon na nagkagulo, ano, na halos na magkaambahan ng mikropono si Pangulong Duterte, ano, nababatuhin ng mikropono si dating Senator Trillanes. So yan na nga, nagkagulo. So after nyan, paglabas naman doon sa Quadcom, interview si Duterte, ang sabi niya, nung tinanong siya kung pipirmahan niya yung waiver, ang sabi niya, kung lahat ng pipirma dyan, ipipirma din yung mga congressman natin dyan, ipapayag siya. So medyo parang address abante, ano. Samantalang nung nandun siya, sa loob ng Quadcom, sabi niya, pipirmahan niya, pero yun nga, hindi naman natuloy, di ba? Tapos nagamon siya na kung lahat ng congressman ay pipirma, pipirma siya sa waiver na yan. So yun nga, yan ang naging issue na sa bangayan ngayon ni Noli de Castro at ni Pangelo, ano? Nung sinabi nga ni Noli de Castro sa kanyang pahayag, ano? Sa balita na kung walang tinatago, kung wala namang tinatagong kayamanan dyan o pera talaga dyan, kung hindi naman totoo yung mga bank accounts na yan, di pumirma siya. Yan ang sabi niya Noli de Castro dun sa kanyang live, no, TV broadcast. So ngayon sumagot naman tong si Pangelo, ano, regarding sa issue na yan. Yan sabi lang naman ng ating dating vice presidente, yun nga, napaka-simple lang naman yan. Kung wala kayong tinatago, di pirmahan niya para tapos na yung issue ng bank waiver na yan, ano? So ngayon, sabi ni Pangelo, no, minaliit niya si Noli de Castro, na sabi niya pinakawalang kwentang naging vice president si Noli de Castro, ano? Minaliit niya pa pati ang pagdadamit nito, sabi, baduy, ano? Matanda na raw at huwag nang makialam sa politika. Ang sikasuhin niya na lang ay pagiging isang broadcaster. So medyo parang paul ng konti yung banat naman ni Pangelo doon, di ba? Kasi kung ang usapan ay issue lamang sa bank waiver na yan, doon lang tayo sa issue. Pag lumabas tayo doon sa issue ng mga personal na bagay na ayaw, matanda na yan, pangit manamit niyan, baduy, medyo parang hindi na maganda yun, ano? Pero sa akin lang din, ano, yun din naman ang sinabi ko dun sa aking unang mga payag regarding sa issue ng bank na yan, yung waiver na yan, kung nandyan na lang din, kung wala naman talagang tinatago, di pumirma, di ba? Wala naman pong issue dyan kung walang tinatago, di po ba? Pero kung matatandaan nyo, yung bank issue na yan, sa waiver na yan, back in 2016, ano, kung matatandaan nyo yung kay Trillanes dyan sa BPI, sa Ortigas, ano, sumuporta pa si si Robin Hood at pumunta dyan sa Ortigas para suporta kay Digong, kung natatandaan niyo noong 2016, 'di ba? Nakiisa dyan yang si Robin Hood kay Digong, no? Na yan sa tungkol dyan sa issue ng bank waiver na yan, pumunta sila dyan sa Ortigas, ano? Alam ko BPI yan, yung bangko na yan. Hindi pa nananalo na presidente si Digong dyan, tumatakbo pa lang yan noong 2016. May init ang laban ng politika noon kay Marrojas, di po ba? So yan yung nangyari dyan. So ang sabi naman ni Pangelo regarding sa issue ng bank waiver na yan, pumirma na daw sila dyan
noong 2016, di ba, sa paliwanag ni Pangelo doon sa kanyang channel, ano, pumirma na sila dyan noong 2016 pa, pero hindi daw tinanggap ng bangko. Ay, ang tanong, bakit? Hindi tinanggap ng bangko dahil joint account daw po yan. So pag joint account, dapat yung dalawang may-ari ng account na yan ang pumirma. Eh di po ba? Eh, sa akin lang, parang abogado naman si Pangyayro, dapat alam niya po yan, no? Na kung joint account yan, dapat dalawa yung pipirma. Kung sino yung ka-joint account ni Presidente Duterte dyan, kung yung asawa niya o yung anak niya, ayun ang pipirma. Di po ba? So nagpakita sila ng bank waiver na isa lang ang nakapirma, hindi tinanggap ng banko dahil isa lang yung nakapirma. Eh, may problema talaga dyan. So alam niyo na hindi tatanggapin niya ng banko dahil isa lang yung nakapirma, di po ba? So ang issue dyan, eh, parang sinira din ni Pangyayari yung sinabi niya na, oh, nagpa-file nga kami ng waiver dyan noong 2016 kaso hindi tinanggap ng banko. Eh, alam niya naman parang hindi tatanggapin ng banko dahil isa lang ang nakapirma, eh, joint account yan, dapat dalawa ka nakapirma. Di po ba? So, yun lang ang aking paliwanag dyan sa issue na yan, ano. So, ngayon, yung bangayan ng dalawang yan, eh, hindi natin alam kung hahaba pa, pero at least, naibigay ni Noli Di Castro kung ano yung sa kanya, ano, na ang sabi niya, pumirma na lang kung walang tinatago. Di maganda, walang problema, di ba? Masasampal niya pa si Trillanes kung talagang walang hindi mapapatunay ang mga bank accounts na yan. Di po ba? So, yun lang. Medyo mainit yung mga balitaan na yan. At ayun lang yung aking mga komento sa issue ng, you know, bank waiver na yan dyan sa Quadcom. So, yun lang guys. Sana sa manood kayo sa ating mga susunod na mga discussion regarding sa mga issue dito sa politika dito sa ating bansa. Ano. So, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ulit si John. At manood lang kayo dito sa ating channel, people. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Mabuhay po kayo.